Ayan. Ito guys, to isa na to, kaya nag-isa lang. Sa south natin gagamitin to. I-condition natin siya ng maganda. Para nang sa ganun, maganda rin yung ilabas na anak. Ayan. Alright. Ito naman sa mga breeder na, sa mga flyers natin, ayan, pinakain na rin natin ng sakto lang. So ngayon puro plain tayo. Tapos ako kumain yung iba, doon na. Makalimlim na. So kagabi nga kung napanood nyo dun sa may page, nag-post kami ron na nagpainom kami ng Vitaboost. So ngayon, plain tayo buong araw. Plain sa pagkain, plain din sa tubig. Sa loading, doon tayo magbibigay ulit ng pabaon nila. So ayan. For now, painom na natin mga breeder. Plain din sila, plain water. Ayan, ubos na nila. So, pagkatapos ng kisubo, bibigyan ulit natin sila ng pagkain para may laman yung butya nila. Kasi yung unang sinubol nila na yan, ibibigay nila lahat sa anak nila yan. So, ayan. Kaya bibigyan ulit natin sila. Then itong isa naman, tumutuka na. Medyo tumutuka na. Tumiinom na rin. Hindi na masyadong sinusubuan. Pag malakas na tumukha to guys, lilipat na namin sa sa loob. Kung nakakalipad-lipad na siya para hindi siya masyadong pabulid doon sa loob, hindi siya aawayin, isa ganun makatakbo siya. So ayan, pagkatapos na to, patukain ulit natin. Pag binilad na natin to, bigyan ulit natin ng patuka tong mga breeder. Water din tayo sa mga flyers natin para hindi naman masyadong mapulpog sa gamot. Sa isang araw, puro plain. So paulit-ulit. Bigyan na natin ng may wagang tubig. Hindi nila naubos yung tubig. Tubig guys, tubig. Alright. So isang natin, panlaban. Ipapaitlig na. So ito medyo maganda na yung uwi dahil meron siyang asawa at medyo habol. Makaraan maganda yung uwi niya kung napanood nyo. Ayan. So bali 3 lang sila na kinakarga natin. Sana dumulo guys nung may pang entry sa TPFC sa Derby. So 6 lap naman doon guys sa TPFC. Ayan pang entry natin. Kaso isa lang yung young bird natin doon. Ito lang yung young bird natin doon. Ayan. Ito sana gumanda yung uwi. Ito yung binasal namin. Tapos nung nakaraan, medyo maganda na rin yung uwi niya. Hindi siya nagpakato. Sana sa susunod mas bumilis pa. Sana. Hopefully guys. Kakayanan natin yan. Ibigay naman natin yung best natin. Yung best natin na kailangan nila na supplement. Yan, na alaga. Sa ganon, ibigay din nila yung best nila, diba? Parang teamwork lang yan guys. Alright, maya na tayo, magbilad. Kung mapapansin nyo, nangihingi na ng pagkain ulit yung breeder. So yan nga mga kalapatids, nakita nyo maganda yung sikat ng araw ngayon. So gagawin natin, bibilad natin yung papaarawan natin yung mga young birds natin, yung mga pigeon, para lumakas-lakas naman yung yung buto. Yan. Ewan ko kung pwede pang ibilad yung isa natin, medyo malaki na, baka lumipad-lipad na ito. So kumukuha lang ng paglalagyan.
Hindi naman sila magkakapalit eh. Ayan yung kulay na, no? Brown. Tumaba na. Tapos to. Blue bar tsaka checkered. Dito ako nagtataka eh. Ayan, tumain na naman, oh. Dikit na. Mga na. Maanohan nila to. Hindi pa lang eh, tumain na agad. Ano yung nagtataka ka? Ha? Ano yung nagtataka ka? Amo. Amo? Nagtataka kasi ako dito. Bakit? Yung babae. Tignan mo. Yung kulay niya. Tapos yung kak. Tapos yung inanak niya. Blue bar. May ganun talaga. Kasi yung tatay nun, blue bar. Ng... May dugong pagka blue bar. Hmm. Then sige. Bayang. Abat yan nga, oh. Parehas, ano, parehas brown, oh. Yung, Magtataka ka pa. Yung ama, tignan mo. yung ina, checkered. Ay, nalaglag. Nalaglag na si Pogi. Bibilad muna kayo dyan, mga Laki oh. tropa. Ang laki. Ilang araw na to? 20. Ay, ayun. Sakto. 20 days. 20 days. Ano ba ngayon? 21? 20. Adi 19 days. 19 days. December 1 to eh. Yan ito. Eh, lilipad na yan. Tignan mo naman kung gano'ng kalaki na. Mahuli kaya natin yan. Hindi. Hawakan ko na lang. Hindi, testing natin. Lumipad eh. Eh, lilipad na nga eh. May pakpak na eh. Yakan. Ngayon ko lang ito nakawakan ah. First time nakawakan. Yan. Mga tababa. Ang ganda ng katawan. Bilog. Yan, lagay mo na ron. Hindi ko maisarap eh. Baba mo ron. Hindi, lilipad. Lilipad ba yan? Oo, pakpak na. Pearl eye. Pearl eye din. Hindi pa makikita ngayon yan, ha? Hindi, yung mga inaanak nyo yan eh. Yung barang. Puro pearl eye. Ano rin, oh? Ano? Tawag dyan. May balahibo rin sa pa. Pati yung mga yun, meron din. Lagay mo na. May PC yan, guys. Yung bird. Yung bird. Ay! Yan lang ang babantayan natin, oh. Malaban. Pero mabait yan. Atin yan. Aba. Muna, lamay-layo ka rito at di ka pwede rito, ha? Kahit nasabihin mong mabait yan. Pagdating dito, ha? Walang bait-bait. So habang binibilad natin yan, patukayin ulit natin itong mga to para may laman yung butche, di ba? Huwag kang tatalon. Ito kay Jero. Ijera yan. Nyalo.
Ito, may ano sa ulo. May kidlat siya. Yan. Kidlat. Mabilis yung dito, kidlat to eh. Ayan o. Ito kulog. Ayun, kulog yun yung kikero. So yun nga mga kalapatids, kaya natin binibilad yung mga young birds natin para tumibay yung kanilang mga buto at pampalakas ng katawan. Sa ganon, pati yung baga nila lumakas din. So sana maging maganda yung kalalabasan itong ginagawa natin sa kanila. So tuwing umaga, gagawin natin to araw-araw tuwing umaga hanggang sa pwede na silang ilagay sa lock. So habang pinapaarawan niya natin yung mga young birds natin, ayun yung mga ano nila, mga magulang nila, pinatuka ulit natin para kapag inilagay na ulit natin doon, binalik natin yung mga young birds natin, makakapagsubuli yung mga magulang, meron silang maibibigay sa mga anak nila. Ayan, mga ano lang naman to. May maganda. So mga ano lang naman aanohin natin dito, mga 15 to 20 minutes, okay na yun. At least na nakaano na sila ng araw sa umaga. Parang ano din kasi yan eh, yung katulad ng mga baby. Sa, di ba, mga baby, yung umaga, pinapaarawan nila. Pero hindi naman matagal. Yung sakto lang, maanulahan lang ng araw. Sabi nila ang mga magulang, para daw sa buto ng baby. So ganun din yung ibon natin, na ganun din natin sila. Pampatibay. So pati ako rin, nabibilad na. Titibay na rin ako. Batcher na agad mga kalapatids. Gusto nang bumalik sa ano, pugaran. Kawalo ko ka. Pag ikaw lang ay hinagis, hindi ka umuwi, ala. Ano, sinisilip yung magulang niya. Tatalo na naman. Oops! Hop! Batcher talaga. Batcher ka ya. Alam mo, ikaw lang napakakulit mo ha. Parangan natin. North Warrior 2020 ba to? Oo. 2020. 2020 yan. Yun nga, kaya tayo nag-sing-sing ng North 2020 ng ano, 4 kasi kung sakaling matatagpos nila yung training ng Norte, may ipapasok natin sila sa derby. So maganda yung ano ng club natin ngayon, no re-entry. Wala tayong babayaran sa derby. Basta ano lang siya, tumagpos ano. Kulang pa tayo ng ano, TPFCP. Kahit 2 man lang, no? Doon tayo maglalagay. Tapos Dito. isa dyan. Tapos dito. Dito ulit. Oo, isa dito. Yan, sa dulo na yan. Okay. Bumaba na. Nainitan na siguro yung mga to. Ay, gusto na bumalik sa magulang nila. Okay na siguro to. Ayan. A few moments later. Pwede na siguro kuya. Balik na natin, ala ng araw oh. Makulimlim na. Tagal-tagal na rin naman. May 10 minutes na yan. 10 minutes na, okay na yan. Balik na natin. Kami lang mga magula. O, dyan ba yan? Dito Ay, magsusubo na ulit yan. Uy! Aba, napilay na. Magaling yan. Na, sinubuan agad. Doble-doble. Pangalawang subo na yan ngayong umaga. So yun na mga kalapatids, naibilad natin yung mga young birds natin at naibalik na rin natin sa kanilang mga magulang. So sana
maging okay yung ganong sistema natin. So, yun lang muna, tatapusin namin yung vlog natin ngayong araw. Gusto ko muna palang i-shoutout yung shoutout sa Hukbong Himpapawid Punchers Group. So, mabuhay kayo lahat mga kahukbo. Replying sa atin. Shoutout nga din pala kay Christopher Nino Kuwasay. At shoutout din kay Renzi Linde. At shoutout din kay Randy Ugadan. Nga pala, kalapatids, kung gusto mo mag-order ng training box, message mo na lang kami sa aming Facebook page. So, para mapag-usapan natin ng maayos yung ating training box. So, andyan tignan mo lang sa description, andun yung aming Facebook page. Makikita mo dyan, link. Yung link ng Facebook page. So, yan. So, yun mga kalapatids, kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, huwag mong kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe mga kalapatids. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong videos namin. So, see you on Saturday, second lap loading natin sa MFPC. Good luck, happy flying mga kalapatids.